Oops, calling po sa lahat po ng mga idol po natin po mga skaters. Yan Kauna-Unahang skate park po sa Dagupan City, Kinagiliwan po ng mga kabataan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Kinagiliwan ng mga kabataan ang Kauna-Unahang skate park sa Dagupan City matapos itong ipasilip sa publiko sa Bunuan, Tondaligan Blue Beach. Bitbit ang kani-kanilang skateboard. Agad sinubukan ng ilang kabataan ang iba't ibang tricks at galaw bilang bahagi ng kanilang pag-iinsayo at pagpapakita ng talento. Ramdam ang excitement at saya ng mga ito sa pagkakaroon ng maayos at ligtas na espasyo para sa kanilang libangan. Bagamat hindi pa formal na binubuksan, kapansin-pansin ang positibong pagtanggap ng publiko sa bagong pasilidad. Para sa maraming kabataan, isa itong patunay na mas nabibigyang pansin na ang kanilang interes at talento. Inaasahan din na magsisilbing venue ang skate park para sa mga skateboarding events sa hinaharap. Isang dagdag na pagkakataon para sa mga batang skaters na may pamalas ang kanilang husay at mas mapalawak ang kanilang komunidad ng skateboarding sa lungsod. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.